Hello guys, I'm back. Welcome to Nuggets mo to. Actually, meron tayong bago ulit na bagong luto na another set of orders. Ngayon, pwede natin ilagyan ito ng flavoring. Meron tayong cheese flavor and sour cream flavor. Paano to? Para lang din po yung french fries. Lagay nyo lang po ng konti dun sa pinaka-mixing bowl nyo. Then, ganyan lang po. Tapos, iput nyo lang po yung example, itong cheese. I-put nyo lang po yung flavor na gusto nyo. Let's say, sabihin natin yung 5. Yung 5, cheese, para matry po nila. Yan, cheese flavor. Yan, dagdagan lang po natin ng konting cheese pa, kung kulang, para mas matikpan nila yung lasa. Yan, itakip lang po natin. Yan, ganito lang po siya. Yan, mamaya ready to serve na. Ngayon, yung sour cream naman, lagay natin ulit yung another half ng order. Para may flavor lang din po tayo pag tinikman nila yung nuggets. Kung may new normal, may new generation nuggets tayo. Yan, mix lang po. Then, additional lang din po sa mix natin kung kulang po. Dagdagan lang po ng konti pa. Yan. Yan, dagdagan natin ng konti pa para mas matikman na yung lasa. Yan. Shake well lang din po. Tapos, after nyan, pwede na po natin po siyang i-serve. Kaya napakadali po siyang i-sale, ibenta. Yan. Pwede na siyang i-serve po. Ganun lang din po, katulad natin kanina, kuha lang po kayo ng magandang packaging. Ayan. Tapos, pwede nyo lang picturean, i-post po sa FB. Tapos, ibenta nyo na po, i-serve nyo na sa mga gustong bumili. Ito po yung cheese flavor. Ayan. Ito yung cheese flavor. Ito naman yung sour cream flavor. Ayan. Pwede po yan na mix pag binenta para matry po nila yung mga flavor natin. Ngayon, kung gusto nyo po ng pwede ulit cheese, pwede natin i-hap yan. Yan. Kung gusto nyo ng cheese, ito. Yan. Cheese. Or pwede rin po natin ilagay yung garlic mayo. Dito naman sa sour cream. Mas combine kasi yung garlic mayo. Para siyang, actually kung may bread nga kayo, pwede na siyang shawarma nuggets po eh. Ganito lang po ang ating serve. Pwede na po siya benta for only 99 pesos. Enjoy!